Sarap ng vegetable salad, guys. Sinaluan ng tidbits. Yun, oh, pineapple tidbits natin. Wow! Sarap. Sweet, sour, and salty. Okay? Yan. Sarap, sarap. Channel today, simpleng Wow. Gagawa tayo ng vegetable salad, guys, na may tidbits. Yan. Yung simple lang. Cucumber, yung carrot, saka yung meron tayong onion at saka tomato. Okay. Papakita ko sa inyo mamaya yung ingredients. Sarap to. Hello po, guys. Welcome back po sa Simpleng Loto na Channel. So ngayon, guys, gagawa po tayo ng simpleng recipe lang. Ito yung pangpawala ng umay pagkatapos ng kumain ng mga karne, lechon, ganoon sa party. Ito yung vegetable salad. Simpleng vegetable salad na haluan natin ng tidbits. Yan, pineapple tidbits. So ito po yung mga ingredients, guys. So mayroon tayong yung cucumber natin. Yung pinakita ko kanina, nagpeel tayo. So slice natin ng bite size. Yan, 3 piraso yan. Tsaka mayroon tayong 2 pirasong carrots. At saka mayroon tayong 2 pirasong onion. Mayroon tayong ginger. Tsaka yung tomato natin. At saka mayroon tayong 2 kutsarang asukal. At saka 5 kutsarang suka. Yan, para ma-mix yung sweet sour. At saka yung salty natin, yung asin. Mayroon tayong kalahating kutsara ng asin. Yan, para mag-mix niyan sweet sour and salty. May-mix natin yan mamaya. Plus, ito yung tidbits. Okay? Hindi po sponsor to. Beke naman. So, ang gagawin natin, halo-halo lang tayo. Tapos, yun pinakasimple lang po talaga. Pero masarap at saka healthy po. Okay? So, papakita ko po yung proseso. Thank you. Ito guys, nilagay natin sa bowl. So, mimix lang tayo. So, ganito na. Lalagay na natin to lahat-lahat na to. Okay, yung tomato natin. Yan. Yung onion. Yan. Okay. Yung ginger. Ganun lang kasimple. Halo-halo lang naman tayo. Saka yung sukal. Yan. Spread na lang ganyan. You can add more or less kung gusto nyo. Ayaw nyo yung sobrang matamis or sobrang matamis. Yung asin. Yung asin lang, so, hindi naman masarap kapag masyadong maalat. Okay? So, kontrol-kontrol lang tayo. And of course, yung suka. Okay? At saka lastly, yung tidbits natin. Halo na natin yung juice niya para kasi matamis yan nagbibigay din ng sarap yan. Pero kung gusto niyo ng marami, pwede kayo mag-add ng yung slice, yung ganon. So, konti-konti lang yung natin. So, maliit lang din yung tidbits. Okay? So, ganito lang, ganyan. Ayan. Mamaya-maya ng konti sa paghalo mo, lalabas kasi yung juice niyan. Okay? So, ganyan. So, later on, maging juicy na yan. May naglalabasan yung mga katas. Nagmi-mix na yung sweet, sour, and salty. Okay? Yan, simple lang po. Ito na po guys, tapos na po yung simpleng recipe natin, yung vegetable salad na may tidbits. So, sabi ko kanina, lalabas yung juice nila o katas kasi nagmi-mix na lahat yan. Nagdi-dissolve na yung sugar, salt. Yun. Ganyan ang result. So, you can add more sa tulad halimbawa ng yung singkamas. Yan, pwede yun. Mag-upgrade kayo. So, sana po nagustuhan nyo yung simpleng natin. Recipe lang. At sana po sa mga bago po, subscribe po kayo. At please po, don't forget po to press the notification bell po. Titikman natin kung ano ba talaga yung resulta. Okay? Sarap. Talagang sarap guys. Pangpawala ng umay pagkatapos kumain ng lechon, yun, mga adobo. Masarap to sa party. Okay? Thank you po. Thank you. God bless.